man yung tulong ng isa. Pero sa palagay ko kasi How to fix Samsung washing machine control board. hindi kasama sa mga layin ang ibon na ng karamdaman ng prinsipe. Drain, no function. Alam ko, Panson? Yes. Drain, no function. Ayoko naman sirain ang relasyon nila ng dahil lang sa politika. Kailangan gawin, Wala pang alam sa politika. bakbakin yung likod. Kung narito ka sa loob ng palasyo, wala kang ligtas sa pamumulitika. Sa katunayan, Ganyan siya. kahit ang mga tagapaglikod, apektado ng politika at kapamilya. Sa palagay ko ang pakahulugan mo sa politika. Naiiba sa akin nalalaman. May isok din. Mabuhay. Bayaan niyo na ako, ina. Pero bakit? Paksanin mo. Yan ang gusto mong di ba? After mo mabaklas yung likod, Pumunta ka na rin sa bayan, Ivan. makikita mo yung sunog na part. Hirap ako kasi kapag pinanonood kita ng ganyan, anak. Nakakainis naman eh. Sinabi ko na ayoko. Ito, nabaklas na siya. Paano ko paglabas sa mga Yan yung papalitan mo. Ganun lang kadali. Yeah, boy. Madala siyang magtagumpay sa pag-aanak sa akin. Ang kaso, mahusay. I will give it to you later. Just wait. Sa mga nakita ko, naniniwala I will na just ako. finish my video vlogging. Up next, the good manager. Just wait, Ang please. susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga We get the patong black noon. silver. Kinakansela na namin ang Employee of the Month Award mo. Ang ibalik mo na sa amin ang prize money. Praise man. Ano na naman ang ano ko? Yan! Hinaan mo lang ang boses mo. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko. Nagastos ko na yun. Dapat sundin ang rules. Anong rules yun? Binigyan niyo ako ng award na may kasamang cash, tapos gusto niyo ibalik ko? Kalokohan ito! Kalokohan talaga ito! Napakapangit ng rules na yan! Ha? Kuminahog ka lang, Chief Kim. Kahit mafia nga, hindi pinapawi kapag binigay nila! Ang susunod! Ah! Pangit na ugalit pagsasalita. Dahilan para sa disciplinary action. Disiplinahin niyo ako hanggang gusto niyo. Sumasaya ka talaga kapag may binubuli ka at tinutorture. Ginagawa ko lang yung trabaho ko. Ituloy mo lang. Ibawas niyo na lang sa sweldo ko yun. Okay, ahiwain niyo na lang ako kung gusto niyo. Kung ba hindi ko kayang gawin yon? Ang tao. Alam mo, hindi ko matatanggap yung mga... Bakit ka ba ganyan magsalita sa kanya? Babae ka, ha? Babae ka. May iniligtas siyang babae. May tinulungan labor leader. Ang dami niyang ginawang mabuti tapos natawagin mo siyang ganon? Walang kwenta? Ikaw ba naranasan mo na magsakripisyo para sa iba? Ang department ko ba? Kahit nasaan? Anong kinalaman na sa pinag-uusapan natin? Pwede ba huminahon ka lang, eh? Hindi mo naman kailangan... Tawan mo ako. Hindi pwede ito. Kinuha niyo yung binigay niyo sa kanya. Ang reward money, hindi na pwedeng bawiin. Sobrang taas na ng boses mo. Pwede mo... Taga saan ka bang department? Bakit pa gusto mong malaman? Paano nila nagagawa ang ganito sa'yo? Dati tinatawag ka nilang bayarin, tapos ngayon naman, walang kwenta ka na raw. Yan mismo ang ibig ko sabihin. Lahat tayo nagkakamali at nagagawa natin ang pagkakamali mo sa maling lugar. Pero yung insultuhin tayo at ipahiya dahil doon. Ay, gusto ko na talagang mag-resign. Smile lang. Hmm? Magpakatatag ka, Chief Kim. Hindi naman lahat katulad nila. Hindi ako ganun. Lahat ng mga nakakita, mga salbahe rin. Hindi nga ako katulad nila. Alam mo, sa pagiging tapat mo, believe ako sa'yo. Hindi. Mula ngayon, ayoko na maging bayani. Hindi ko na usanahin ang iba. Magre-resign na rin ako sa nakakabalib na lugar na ito Oh, pagkatapos Chief ng... Kim! Wala ka bang pakialam sa sinabi ko ngayon? Sinabi kong tapat ka at believe ako doon. Wala bang halaga yun sa'yo? Okay. At hindi ko nanigil, ha? Taas ng boses. Tingin ko, dahan-dahan ko nang dapat tapusin ito. Para naman makapunta na ako sa Denmark. Tama. Mark, Denmark na. Denmark. Saan siya nagpunta? Kala ko naman nag-prepare na para sa atin. Yung pala may paso. Ano to? Nagsilbi ako ng tapat sa kumpanya. Sana hindi masayang yun.
Si General Manager, oh. Anong tungkol sa kanya? Excuse me. Padana. Nasaan siya? Samuel! Samuel! Okay na? Bakit? Pasensya na, pasensya na. Sandali. Nakita niyo ba si Samuel? Hindi. Hindi namin nakita. Sige, salamat. Samuel! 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 Wala siya sa opisina niya. Bumalik ang gatas mamaya, wala na. No more, Tumigil ka! na lang siya, no more milk. Oh, Chief Kim. Bumaba ka nga muna dyan. Umalis ka na. Hindi ko pwedeng gawin yun. Lalo na habang nandyan ka. Bayani na naman siya. Ay, tumigil ka nga. Wag, Samuel! Gagawin yan! Talaga po binabalak mong tumalon mula dyan? Ito lang ang paraan para malinis ang pangalan ko. At para maalis na ang waiting room na yon. Anong pakialam mo sa waiting room na yon? Hindi yung katupas ng buhay mo, ha? Wala ka bang pakialam sa asawa at mga anak mo? Tama yung sinabi niya. Isipin mo muna yung pamilya mo. 22 taon. Nagtrabaho ko sa TQ para bigyan ng magandang buhay ang pamilya ko. Pero anong iiwan ko sa kanila ngayon? Isang hindi ko matatanggap na kahihiyan. Yun na lang ba ang mabibigay ko sa aking pamilya? Kung ganyan ang nararamdaman mo, gawin mong dahilan yan para huwag tumalon dyan, ha? Sige ko mabuhay na marangal. Naging tapat ako. Ginawa ko lahat ng makakaya ko para sa lahat. Alam natin lahat yun. Tingin pa lang sa mga mata mo, halata na mabuti kang tao. Tingnan mo yan. Sa mga mata pa lang, kitang-kita na na mabait ka. Bayani na naman siya. Wala yun, sir. Wala talaga yun. Kasabi niya lang eh. Headline na naman. Magre-resign na siya. Para masikaso niya ang pamilya niya. Sabi niya kumapit lang daw ako. Baka hindi ko makaya ang pressure. Grabe talaga. O bakit? Bakit ganyan ang tingin mo? Nakikita mo ba yung aura na bumabalot sa akin? Wala kang ganon, no? Sa tingin ko, tama yung ginawa ko na ilabas ka sa kulungan. Naku! Iyabang naman ito. Pero hanga ako sa'yo. Dapat ka lang magyabang. Yung sinabi mo dun kanina, sarili mo ba tinutukoy mo? Dali siya. Hindi. Sinabi ko lang naman ang malaking problema ng buwan na natin. Pero kakaiba eh. Ang lakas ng oras eh. Napaka-emotional mo eh. Kami ka pa. Talent ko yun. Magaling talaga ako magkumbinsi. Ay, naku, sayang. Ililibre sana kita ng crab kung umamin ka. Wala naman talagang taong malinis eh, ha? Lahat tayo nagkakamali rin. May masarap na crab restaurant sa malapit lang. Tara. Siya na nagsuggest. Ngayong linggo sa Whisper, mabubuko na nga ba ang tunay na relasyon ni na Bernard Kang at Bilensa. Alam mo tayo talaga kung i-message. Sige, isang bagay lang ang karaniwan nilang ginagamit para itago ang backup. tuluyan bang mapapahamak si Aking tagpuan. dahil ating ito, ating novela. Drain dito puncture. ang sa Indonesia. Pili na! Si Mr. O. Si Chief Kim naman, wala pa rin. Baka sumuko na rin siya. Motor supply. Alisin niyo ng mga Spinning. Sandali lang!
Si Chief Kim, nagdala na. Nagdala siya ng... Ano? Anong tungkol sa kanya? Doon sa waiting room. Kailangan niyo pumunta sa Job waiting done. room.